Enrile, oras ganap na alas 8:08. Programang nakikinig, programang inaalam ang masasabi mo, programang magbibigay ng tama at totoo para tama ang alam mo. Tara, usap tayo para malaman ang damdamin bayan. Live sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Digital. DZRH Damdaming Bayan, kasama sina Lakay, Lakay Deo, Makalma at Sister L, Elaine Apit. DZRH Damdaming Bayan. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you hear. Ano po mga kaibigan, ay pampaalis ng tensyon kasi grabe ha. Abay, ano yung report ni Jun Dimacotac dyan sa may Maguindanao del Norte? Alang niya, may barilan na mag-report ka na update mamaya Jun. Abay, may reported na namatay o napatay. Abay, eleksyon na lamang po mga kaibigan, meron pang gulugulong ganito ha. Abay, chill-chill lamang po tayo, ha? Abay, magandang umaga sa mga lolo. Lolo Bonget, good morning! Abay, ang ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ha? Abay, maagang bumoto kaninang bago mag-alas 7. Diyan sa Don Mariano Marcos Elementary School. DJ Kuangaroda po, Barangay Lacob, Batac City, ha? Abay, ang bilis mong bumoto, Mr. President. Kasi mga senior po, mahabigan, alas as early as 5. Alas 5 ng umaga. Ayan, pwede nang bumoto. Kaya ang Pangulong Lolo Bonget, bago mag alas 7, nandun na sa eskwelahan. At ang bilis niyang bumoto. Wala pa yatang 5 minutes, ano? Abay, pero may kodigo siya, ha? Sino bang binoto mo, Mr. President? Dita Barangay Lacob, Batac City, Apo. Abay, tama, 66 years old na pala ang Lolo Bonget Marcos, ano po, mahabigan. So, sana mga senior citizens, abay, bumoto na rin po tayo kanina, mahabigan . Abay, nakatuwa din na, kahit na medyo nahirapan yung mga senior citizens na bumoto, naka-wheelchair, nakatungkod, ayan, hirap maglakad. Pero sa gusto nilang ma-exercise ang kanilang right of suffrage, ika nga, mahabigan. Karapatang bumoto at maiboto yung gusto nilang maglingkod sa kanilang barangay. Abay, sila po ay pumila at bumoto po nitong barangay at SK elections. Daming bayan. Abay, ingat-ingat po tayo at para sa mga hindi po alam kasi lalo dito sa Metro Manila po, mahibigan maraming mga botante rito. Sino ba yung mga kandidato rito? Sino ba yung si Barangay Kagawad? Sino ba si Chairman? Kaya yung po iba mga kaibigan sa pangalan na lang tumitingin . Sino ba ito? Maganda ang pangalan ito. Ito na lang kaiboto natin. Pero dapat talaga kilatisin natin. Kilatisin po natin ang ating mga ibobotong mga barangay officials. Barangay Kapitan, Barangay Kagawad at syempre sa SK. Ha? Yung mga bimpo. Mga batang iniluklok ng magulang sa politika. Sana yung mga kabataan natin, yung mga mananalong SK, Abay, sana po ay mag-ayos po tayo, ha? At huwag po nating gagayahin yung mga trapo natin na ang malungkot ay mana-mana, salin-salin sa mga anak, kamag-anak. Sana'y huwag maturuan ng mga masasamang gawain. Abay, paglilingkod sa bayan at hindi po para kumita, hindi po para magkaroon ng mga kontrata at pagkakitaan. Daming bayan. Magandang umaga, Pilipinas. Ako po si Denyo Makalma at naimbang bigat kadagiti taga Ilocos Sur apo ay anyameten manong Chabit. Abay, dita Ilocos Sur sa nga bang bayan itong yung isang barangay kapitan at yung kanyang anak. Abay, inambus po mahibigan na noong Sabado. Itong si Ruben Elefante. Abate, kamag-anak ba ito ni sino Elefante sa atin? Ha? Abay, barangay chairman ng Gabao. Ayan, saang taon ba itong ambush na ito? Kulang yung anong town ito, Malo? Walang town kung saan ba itong Gabao. At yung anak na babae, si Ruby May. Abay, isang estudyante po, mahibigan ni nasugatan. Habang sila po ay sakay ng tricycle, sila po ay pinagbabaril. Kakalungkot. At yung iniimbestiga ng pulisya kung may kinalaman sa barangay at SK elections dahil tumatakbo rin kapitan ng barangay ang misis ni dating outgoing barangay chairman yung kanyang mister na si Ruben Elefante. Standby po mahibigan sa ating mga reports, mga street boys. Nasaan kayo nakadeploy ngayon, ha? Malaman natin mahibigan kung ano ang sitwasyon sa mga barangay at mga police, barangay polls o barangay barangay kung saan po idaraos ang eleksyon. Nasa may report si Christian Manyo kasama si Comelec Chairman George Garcia. Abay, Christian, ano ba yan? Ano bang ba't nag-I am sorry si Boy George? Doon sa mga nalilitong PWD, senior citizens at buntis sa early voting. Alam po nyo mga habigan, pagka hindi naman masyadong marami, kung nandyan na rin lang sa polling present, hayaan na po natin, maging considerate naman tayo. Abay, katulad dun sa pinagbotohan kanina. Abay, merong katulad naming mga medyo bata-bata pa. Hindi pa naman senior. Tayong mga nasa media mahibigan, may privilege po tayong may privilege tayong bumoto ng maaga. Kasama ng mga pulis at mga sundalo. Yung mga siguro maging considerate din yung mga nasa polling presence. Kung nandyan na rin lang po, mahibigan, pagbigyan nyo na. Lalo kot hindi naman masyadong mahaba ang pila. Nasaan ka, Christian Manyo? RS number 8, Boy Gigolo. Saang barangay ka naroon ngayon at kumusta ang sitwasyon dyan? Christian, please come in. Lakay, nandito tayo sa may Indang, Cavite, kung saan nga bumoto si Comelec Chairperson George Garcia. Kabitan niyo pala siya. Tama ka dyan, Lakay, dito sa Indang. Kasabay nga niyan ay humingi ng pasensya ang Commission on Elections sa vulnerable sector o mga senior citizen, person with disability at mga buntis na nalito, naabala at nag-akala na sa buong bansa ginagawa ang early voting na alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga. May isang ambush interview dito sa Indang, Cavite, nilinaw ni Comelec Chairperson George Garcia na ang pilot testing ng early voting ay para lamang sa Muntinlupa at Naga City. Pero tiniyak nito, Lakay, na sa susunod na eleksyon sa 2025 ay ipatutupad ng early voting sa buong bansa. Ito ay kung wala pa ang batas na hinihintay ng... Christian, so hindi buong Pilipinas na 5 to 7 yung mga senior, mga buntis, PWDs na pwedeng bumoto? Selected lang pala yan? Dahil yan ay pilot testing lamang. Tinitiklan lang nila kung maraming boboto at magiging maganda yung resulta at ito ay pinatutupad lamang sa Muntinlupa City sa Metro Manila, okay, naging sa Naga City, kita mo pa, kita pati ako na di ko rin alam eh. Muntinlupa City lamang pala at Naga. Tama ka dyan, Lakay. Oh. Pero tiniyak ni Garcia, Lakay, na sa susunod na election daw sa 2025 ay ipatutupad na yung early voting hours sa buong Pilipinas. Ito ay kung wala pa ang batas na inihintay ng COMELEC na payagang bumoto ang vulnerable sector isang linggo bago ang eleksyon, tulad ng ginagawa natin, Lakay, sa media at alagad ng batas. Narito, Lakay, yung bahagi ng pahayag ni Chairman Garcia. Again, inuulit po natin, yan po ay nilaan lang natin para po sa mga senior citizens, PWDs and heavily pregnant women ng Naga City at Muntinlupa. Pasensya na po doon sa mga hindi po nabigyan ng ganong informasyon. Pero alam niyo po, paulit-ulit po yan sa lahat ng panayam natin. Kahit po yung ating vulnerable sector, ay lagi po ine-emphasize, dyan lang po tayo sa Muntinlupa at sa Naga City. Pero huwag po kayong mag-alala, next election po. Kung wala pa po yung batas ng early voting law ninyo, na para sa inyo, eh, buong Pilipinas na po natin gagawin yung early voting hours na yan para po sa inyo lahat. At sa mga PWD, Lakay, senior citizens at buntis na hindi umabot sa early voting, ay nilinaw naman ng COMELEC na papayagan pa rin silang makaboto hanggang alas 3 ngayong hapon sa kanila mga presinto o sa emergency accessible polling places para di na sila pumila at umakyat pa sa mga pasilidad ng mga eskwelahan. Para sa Christian, sa pag-ikot mo ba kanina, marami bang nalito? Pati ba sa Cavite, may mga bumoto na ano, may pumunta ng mga alas 5 hanggang alas 7 sa polling precincts? Oo, Lakay, marami talagang pumila ng maaga sa mga presinto na nag-aakala na makaboboto sila dahil na ayaw nilang sumabay tuwod sa 7 a.m. to 3 p.m. dahil ay, Lakay, mainit at kikigan yung mga presinto at yung mga eskwelahan, kaya gusto nilang mauna pero maraming nabigo dahil nga ito'y pinatutupad lamang sa Muntinlupa at sa Naga, Lakay. Okay, maraming salamat, Christian. Saan kayo sa Cavite? Nandito kami, Lakay, sa Indang at pupunta maya-maya sa may Dasmariñas, Cavite, kung saan naman ginagawa, Lakay, yung pilot testing din ng automated election system o yung automatic na pagboto, Lakay, at hindi manual yung ginagawa. Dahil meron din pilot testing sa DASMA naging sa Quezon City kung saan automatic o automated yung election, Lakay. Wala ba'y tinuturing ng mga hot spots dyan sa Cavite, Christian? Sa Cavite, Lakay, maging sa Metro Manila ay wala. Karamihan eh medyo nasa bahagi ng Mindanao at ng Visayas. Okay, maraming salamat, Christian. Bakte, Lakay. Desisyon 2023. Maraming salamat, Christian Manyo mula sa Indang, Cavite City, kung saan bumoto po ang chairman ng Commission Elections, Boy George Erwin Garcia. DZRH Barangay and SK Elections Special Coverage. Bakit na hindi sumabay si Congressman Sandro kay Lolo Bonget, kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagboto kanina? Alamin nga natin sa report ni Dulce Valenzuela mula sa Batak ba si Congressman Sandro o nasa Laoag? Alamin nga natin kung saan ba bumoto itong si Congressman Sandro Marcos dyan po sa Ilocos Norte. Mula dyan amyanan, Dulce Valenzuela, naimbang bigat, Dulce. Naimbaga bigat, Lakay. Katatapos lang bumoto si presidential son na Congressman Sandro Marcos sa Kalayab Elementary School sa lungsod ng Laoag, kung saan kasama nito ang mga bodyguards or security na ito'y pumasok sa isang classroom. Pumila ang nasabing congressman sa loob ng classroom na ito'y pagbubutuhan niya. At pagkatapos ng ilang minuto ay na-interview natin si Congressman Sandro Marcos kung saan una-unang bumoto ang kanyang ama na si Presidente Bongbong Marcos sa Mariano Marcos Elementary School sa lungsod naman ng Batak, kung saan ito ay pangalawa sa mga bumoto kaninang umaga lang, oras ng alas 7:11 kanina lang. Ang sabi ni Congressman Sandro Marcos, ngayon ay mabuti o maganda naman ang sitwasyon sa ngayon sa lungsod ng Laoag, lalong-lalo na sa Ilocos Norte, dahil wala namang mga reported cases na ito'y gulo sa mga iba't ibang barangay o bayan. Dulce. Dulce, anong district ba si Congressman Sandro? Bakit sa Laoag bumoto? First district ba siya o second district? First district. Akala ko second district siya. Kaya pala hindi kasama ng Pangulo Marcos sa bata kasi kung second district hindi sa Laoag boboto. First district pala siya. Oo, mamaya ang information natin, mamayang alas 10 si First Lady naman yung pupunta rito sa Kalayap Elementary School. Hindi lang natin alam kung saksama si Presidente Bongbong Marcos. Yan. So, kumusta ang election dyan sa Ilocos Norte, Dulce? Maayos ba dyan? Tahimik ba dyan? Hindi ba katulad sa Ilocos Sur? Mainit dito sa lungsod ng Laoag, lalong-lalo na sa mga iba't ibang barangay. Kasi nitong kagabi lang ay mga report ng mga barangay tanod na allegedly yung mga taga-highway patrol group mismo ang mga nagro-ronda at nakasinita pa sila ng mga taga-HPG. Ayan, mainit sa anong barangay sa Laoag? Ang report natin kaninang umaga ay sa barangay 3 sa lungsod ng Laoag at saka sa barangay Santa Maria. Doon naman sa barangay Santa Maria, yung mga sasakyan na motorsiklo at kurong-kurong ng mga kandidatong incumbent sa gawad allegedly ay tinatahan ng hangin yung mga gulong ng kanilang motorsiklo. Okay. Maraming salamat, Dulce. Okay, para sa Desisyon 2023 coverage, ako si Dulce Valenzuela, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2023. Maraming salamat, Dulce Valenzuela mula sa DCJC Laoag. Sandali lamang at meron tayong flash report. Flash report. Flash report! Nako, eto na po mahabigan, nadagdagan pa pala yung namatay dun sa nangyaring pamaril sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Abay, kanina report ni Jun Dimacotac, isa ang patay. Ngayon ay dalawa na. Dalawa ang namatay sa nangyaring pamaril sa may Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Babalikan natin ang detalyan mula kay Aris number 19, Jun Dimacotac. Standby, Jun! Flash report. Flash report! Nakot, ano ba nito? Araw mismo ng eleksyon, mahabigan, mayroon pang ganitong karahasan. Buti na lamang at sabi ni Chairman Garcia kanina, abay dun sa pinangamba nating hot spot dun sa Bukay Abra, abay mukhang natahimik naman na yata. Sana naman maging peaceful. Apo Lucas, Little President Bersamin, dita probinsya, dita Abra Apo, ha? Abay mukhang napahupa naman yung mga naglalabang mga kandidato dyan. Sandali lamang sa ating mga reports. Dito muna sa mga good news mga kuya, mga misis, mga lolo, mga lola. Nakaboto na po ba kayo? Ha? At siyempre sa mga lovers, ayan, coffee lovers tulad natin, yung mga mahilig magkape. May twin pack na ang James 3+1 coffee mix. Ito ay may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. Ang James 3-in-1 Coffee Mix Twin Pack ay may spirulina na mayaman sa protina at minerals. Kaya naman napakasarap magkape. Lalo na kung kapeling mo ang mahal mo sa buhay, o diba? Ano pa ang hinihintay mo? Mag James 3+1 Coffee Mix ka na. James 3+1 Coffee Mix Twin Pack, tulong para may plus ka sa life. Oras sa Chief Justice Alexander Gesmundo. Abay, CJ, saan po ba kayo bumoboto? Oras, Mr. Tony Lopez, MOPC, Mr. Eric Canoy, Secretary Policarpio, alas 8:28. Aho pala sa ating mga taga-subaybay, maraming salamat po dahil sa latest survey ng Kantara. Ang DZRH po ay muli na namang naging number one. Maraming salamat po sa inyong lahat. Daming bayan. Christmas and a Happy New Year from DZRH. Merry Christmas, Lady in Black. Para kang attend ng Halloween party, ha? Ano ba yan, Lakay? Nakalimutan ko, coverage nga pala ngayon. Merry Christmas, Lakay. Merry Christmas, everyone. 56 days na lang, Pasko na po. Diyos ko, bilis ng panahon. DZRH Barangay and SK Elections Special Coverage. Flash Report. Flash Report! Nakakalungkot naman na si Sir L. Dalawa na. Dalawa ang namatay sa nangyaring pamaril sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Ngayong umaga lang yan, June, di ba? Aris number 19, Jun Dimacotac, please come in. Jun Dimacotac. Abay, kanina una niyang report, isa lang. Ngayon, dalawa na. At ang tanong natin dito ay ilang kaya ang nasugatan. Ako, Lakay. At itong mga involved dito, mga kandidato ba ito sa barangay at SK elections? So, malalaman natin kung election-related ba ito, no, Lakay? At ongoing yung pagboto ng mga kababayan natin. O baka mga supporters yan. Minsan mga supporters pa ang maiinit. At ingat din po, mahibigan, ha? Baka mamaya yung mga naghihintay ng mamimili ng boto dyan. Abay, bawal po ang bumili ng boto at magbenta ng boto, ha? Abay, pati magbebenta ng boto po, mahibigan, kakasuhan na rin yan. May kulong yan. Hindi na katulad nung araw na yung iba dyan, magsasara na yung, polling percent. Abay, naghihintay pa na mag-aabot. Tsaka lang, Lakay. Pero, wag dyan sa kapis, ayan, mahigit kalahating milyong pekeng kas ang nakumpiska. Ayan, ginagamit sa pamimili ng boto. Naku, wag na nating ibenta ang ating boto, Lakay. Tama po yan. Balikan natin. 3 taong hirap yan. Balikan natin ang report mo, Lakay. Jun Dimacotac. Jun, please come in. Yes, Mayor and Sister L. Dalawa ang patay. 3 ang sugatan dito sa poblasyon na Dalikan, Maguindanao del Norte kaninang alas 6 umaga bago magbukas ang mga voting precincts. Nangyari itong malawakang putukan dito sa area ng poblasyon Dalikan at 2 yung kumpirmadong patay at 3 yung wounded. And bago-bago lamang, Mayor and Sister, dito naman sa may bahagi ng Sarinikha Village Elementary School sa bayan pa rin ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, ito ay sa may barangay Semba. Nagkaputukan bago lamang itong dalawang magkaribal na kandidato at nagkahabulan. Dahilan na itong mga botante natin yung nahintakutan karamihan ay umuwi. Subalit dahil sa maagap na responde ng ating mga kapulisan dito sa area at ng Philippine Army, itong mga nahintakutang mga butante ay nagsipagbalikan na rin dito sa polling precinct na ito ng Sarilikha Village sa may Barangay Sembo, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kontrolado na. Bago lamang, Mayor, Sir El, kausap ko ang POPA Regional Director, si Police Brigadier General Alan Noblesa. At kahapon nga, may isang IED ang premature na sumabog na bitbit ng isa sa mga allegedly ay BIFF. At itong may dala ng bomba ay naputulan ng kamay, wounded ngayon, at hindi na nailagay sa kung saan mang posisyon dapat ilagay yung IED dahil nga premature na sumabog at siya yung nasugatan ngayon. So far, opo. At, pero buhay. Kontrolado na rin. Buhay, Mayor, buhay. Eh, at, saan sa grupo kabilang? Ito ba'y... anong grupo siya? Allegedly ay BIFF, Mayor. Pagsamor Islamic Freedom Fighter. Opo. So itong area dito ng Maguindanao del Sur ay isa din sa mga tinututukan ngayon ng ating PNP at militar dahil dito yung karamihan sa mga area ng BIFF. Mayor. Yung IED, saan sana ilalagay? Hindi matiyak, Mayor, kung saan. Basta ito'y sumabog na lamang doon sa area kung saan bitbit ito ng nasabing... suspect, Mayor. Buhay. Buhay, Mayor. Buhay yung may ano na ito. Ito ay nangyari sa may barang asa Dato sa Libo, Maguindanao del Norte. Okay. Sino itong dalawang namatay sa pamaril kanina alas 6 June? Ito'y, so far, wala pa akong pangalan nakukuha, Mayor. At mamaya-maya makukuha din natin ito dito kay POBA Regional Director General Alan Noblesa, Mayor. Dahil kausap ko kanina, pinonform ko lang muna itong numbers ng dalawang napatay at tatlong sugatan dito sa may poblasyon Balikan kaninang umaga sa nangyaring barilan. Kulang ba ang PNP at Comelec checkpoint? Bakit ang dami yata nakapagdala ng baril? Sabi mo nga, yung magkalabang kandidato, naghabulan pa, may mga daladalang baril. Yun nga, Mayor, medyo talagang sa dami ng mga bumoboto ngayon, yung ating mga kapulisan ay nalulusutan pa rin. But anyway, itong sabi nga sa atin ni Director Noblesa na ngayon ay talagang ano na, hindi na maaaring makalusot pa dahil sa nag-impact na o ng, nag-deploy na ng karagdagan pa mga PNP dito sa mga polling precincts na ito, especially sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, Mayor. Sa Cotabato City, June, ano ang latest dyan? Dyan din ang mainit ang barangay at SK elections. Yes, Mayor. So far, tahimik, mapayapa. Wala tayong mga naitalang any untoward incidents. Matter of fact, andito ako sa isang polling precincts ngayon at nagmamatsag at kausap natin kanina ang City Director, si Police Colonel Manalang, Geraldine Manalang, at talagang ano, pinaghandaan nila itong sabing BSKE sa Cotabato City, since mayroong mga naiulat na red dito pula, no, ang Comelec coding dito ay kahit bantay sarado ito mga polling precincts na ito, Mayor, sa 37 barangays in Cotabato City. So far, tahimik, Mayor, wala pa tayong mga naiulat na any untoward incident at mismong si 6ID Commander Major General Reliera at itong si General Alan Noblesa ay bumaba at nag-ikot kanina dito sa mga polling precincts sa Cotabato City at itong panig ng Barmidion, matiyak lamang itong kasiguruhan ng mga botante natin at mga kandidato, Mayor. Okay, maraming salamat, June. Para sa BSKE election 2023, ako si RH19, Jun Dimacotac, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Flash Report! Flash Report! Maraming salamat, Aris number 19 na June Dimacotac mula sa Maguindanao del Norte. Abay, ang tinit parang Wild Wild West, ha? Merong magkalabang kandidato, naghabulan. May mga dalang baril. Walang yan naman, ano, ha? DZRH, Barangay and SK Elections Special Coverage! Standby, Raymond Datpaas. Aba, yung dun sa Molino Elementary School, Bacoor, Sister Ella, Yung, naalala ko yan. Yung nag-display ng marami sports cars. Oo, yung nadaanan ni Edniel. Yung inireport ni Edniel Lakay. Abay, sino, babae yung kandidata dyan, di ba? Ano pangalan nga nun, Lakay? Basta babae siya, babae. Sige, babalikan natin yan. Standby Edniel Parosa. Ano nga pala ang latest dyan sa barangay Embos, ha? Embo, ayan, Pembo, Rembo, Sembo. Dyan po sa may dati ay Makati. Ngayon ay Taguig na. Abay, balita natin medyo mainit din ang politika dyan. Desisyon 2023. Standby Edniel Parosa, standby Raymond at Paas. Abay, chill-chill lang mga kuya, ha? At yung mga supporters, ha? Abay, ingat-ingat po kayo. Huwag kayong masyadong patadala dahil pagka kayo ay nahuli, nakulong dyan, hindi naman kayo habang buhay na matutulungan yung mga ipinaglalabang mga kandidato dyan, chill lang kayo, lilipas din yan. Politika lang po yan, ano? Barangay SK elections lamang po ito, ha? Abay, huwag masyadong padadala ng iyong emosyon. Simbuyo ng damdamin. At saka, huwag masyadong laman sa pangyarihan. Ingat po dahil may nataklosan po yung aking bubit, ha? Abay, sabi ng aking bubit, malaking tulong sa gastusin natin mga Pilipino sa gamot, ha? At may kakarangal pa nating lahat mga lolo, mga lola. Dahil ayon sa aking bubit, ang Rhea Generics ay pinili makapartner na makilalang international pharma experts dito sa Pilipinas. Diba? Nakaka-proud. Pareho ang active ingredients ng branded at mga generics. Pero iba ang kalidad ng pagkakagawa. Ang Rhea Generics ay hindi basta generics. Ang Rhea Generics ay gawang branded. Dahil gawa ang Rhea Generics sa mga world-class pharma partners tulad ng Pfizer, Viatris, Sanofi, GSK, Otsuka, Merck, Fresenius Kabi, AstraZeneca, OEP Philippines, Land Bank at Boehringer Ingelheim. Kaya makasiguro ka na ang Rhea Generics ay tunay na world class sa tunay na abot kayang halaga. Ang katunayan, tatak Rhea at tatak ng world class pharma. Sa box magkasama. Hanapin sa box ang tatak ng world class pharma. Kaya payo na aking bubit, Pilipinas, may reseta ka? Tara na sa Mercury Drug. Nandoon ang world-class Rhea Generics. If symptoms persist, consult your doctor. Damdamin bayan. Oras, Sister L. It's 8:44. Ang balitang ito. Oras, Sister L. 50 minutes after 8. Sandali lamang, Edniel Parosa, standby Raymond at Paas. Good morning sa mga taga-Batangas. Ala ba't di na babalita yung mga nagsusuntok ang kandidato sa barangay kapitan dyan sa may balayan? Alam mo lang kayo sabi ng bubwit natin dyan Nako, dahil nagkakainitan, nagbubugbugan sila doon. Sa bagay, mainam na rin suntukan kesa yung barilan. Lakay, yung incumbent daw kasi namimigay ng bigas. May inindorsong kandidato yun. Siyempre, mainit yung matanong kalaban. Nagsuntukan Lakay. Sana kiyo na litrato. Tapos, nireklama sa Comelec. Sabi ko nga, Lakay, mahina. Sana pinikturan. Pero mukhang may nasampahan na sila ng mga reklamong ganun dyan. Sino natalo suntukan? Hindi ko alam sino natalo. Ang babargas Molino Elementary School City dyan sa may Cavite. Abay, alamin nga natin ang situation dyan. May mga nakabalandra ba mga sports car dyan? Oo, alamin natin Lakay kung yun ang sinakyan. Itong naispatan natin dyan dati na may sports cars. Sino yung nireport ni Edniel Parosa dyan na doon sa parada? May mga naka-sports. Apat yun, di ba, Lakay? Apat ba o tatlo? Anyway, alamin natin kay Raymond. Ayan. Alamin natin, nandyan ngayon si Raymond Dadpaas at dyan daw pala boboto yung tumatakbong kapitana na nag-display ng sports car. RH28, Raymond Dadpaas. Raymond? Mayor, hinahanap ko. Wala pa akong makita dito. Sino itong para mga car-racers itong mga nandyan sa nakadisplay? Sino ang mga ito? Parang sasali sa Formula 1 ito, F1. Bureau Fire. Bureau Fire ba yun? Akala ko mga car-racers na mga ito, Ang gear nila, naka-overall na parang pangarera, Yan yung nakabuhat pagpasok, Mayor, ng Molino Elementary School. Yan yung mga tao ng Bureau of Fire Protection. Kasama nila dito sa kabila naman, sa mga tao ng Philippine National Police, at yung mga reserve force ng Armed Force of the Philippines at iba pang mga force multipliers dahil napakalaki, Mayor, itong Molino Elementary School dahil saklaw nito yung malaking barangay ng sakop ng Molino. Kaya't medyo may problema lang dito. Pumasok ako dito sa level, mayroong dalawang building dito na hanggang 4th floor. Eh, yung ibang mga senior citizen napapunta doon sa 4th floor. Kaya hirap na. Eh, meron nga akong nakasabay kanina sa hagdan. Sabi ko, kuhanan ko sana ng video, eh ayaw. At iwan na, eh, damay, mapagalitan pa tayo dito eh. Sabi ko, so, inalayan ko na lang. Kasi, pero inalayan ko na lang pagbaba. Dahil hirap na siya, galing sa 4th floor nga naman bumoto. Mag-isa lang siya, walang kasama? Wala eh, mag-isa lang siya. Babae po. Gusto lang na maandang makauwi para makaboto na rin siya. At yung marami rin nagkakalituan dahil na rin sa mga panibagong mga clustered precincts. Kaya hanap sila ng hanap, ikot sila dito sa compound ng Molino Elementary School. Yung iba naman, meron ako napansin kanina na merong bago ito alas 8, pasado alas 8 kanina bumalik ako ron. May mga presinto na mga ilan-ilan lang yung mga botante. Bagamat may mga presinto naman na talagang kumpulan dahil sa dami na ng mga botante, bagamat puro clustered precinct ito, mula 2 hanggang 4 na presinto ang pinagsama-sama sa isang clustered precinct. At dito naman sa labas ay nasalubong itong dalawang magkapatid na porsigidong bumoto kahit na mga super senior na sila dahil itong si Lola Victoria Panopio ay 84 years old, siya yung naka-wheelchair. Eh, at yung kanyang kapatid na si Lola Zenaida Caselo, 57 years old, ay bumoto po rin sila. Sila ay galing sa barangay Molino 3 dito sa Bacoor, Cavite. Sabi nila, eh, kailangan hong bumoto dahil responsibilidad daw yun. At kapag may mga paayuda ang gobyerno, eh, hindi tiyak na hindi naman mawawalan itong mga senior citizen dahil sila ay registered. Maliban sa registered voter ay nakaboto pa sila ngayong barangay at SK election. Kaya tiyak hindi. Tama ka, Raymond, may mga ganyan eh. Pagka hindi ka registered voter, ay hindi yata po kayo taga rito, Lola. Hindi kasama sa ayuda. Hindi kasama sa ayuda. Iyon na nga ang problema. Yung barangay na ito, ito yung tumatakbo yung binabanggit nyo kanina. May mga dalang nag-display ng sports car nung simula ng kampanya. At yun ang ating alamin kung siya ang magwawag against doon sa incumbent barangay ng barangay Molino 3 dito sa Bacoor, Cavite. Pero so far, so good. Doon sa ating, sabi nga nitong mga tauhan naman nitong ating nakakausap na mga tauhan ng PNP at ganun din yung mga board at election inspectors ay so far, so good pa rin ang takbo ng eleksyon dito sa barangay o dito sa Molino Elementary School sa Bacoor, Cavite. Raymond, para sa, yes, Mayor. Wala na rin mga sports car. Eh, gusto magpa-picture yung mga kababayan natin dyan eh. Baka nakaparada daw dyan. Makapagpa-picture man lang doon sa sports cars, mga Ferrari, Lamborghini. Hindi ko alam kung maipurso pa nilang kasi medyo nagkakatraffic na dito. Bawal kasing kumarada dito sa harap na eh. Dahil, pero pwede naman drop off. Drop-off lang. Pero hindi na pwedeng mag-park dahil medyo masikip kung kabilaan. Eh, siyempre, ito eh, sinasabi niyo na ng Comelec na bawal yung mga libreng-libreng sakay. Eh, maraming libreng sakay dito. May mga libreng sakay? Bawal yan ah? Maraming, meron. Bawal daw, pero wala eh. Hindi naman ang hinahanap ng mga tao. Alam nila, Mayor eh. Labas nila dito sa exit gate. Sabi nila, nasaan yung aming masasakyang libre. Ay, may nagka-guide na rin sa kanila na alam nila kung saan napapunta. Mag-aatid, ito yung mga passenger gate o yung mga AUV na naka-ready na mag-pick up ng mga botante, maghatid, ibalik doon sa kanilang mga barangay dahil sila din yung naghatid kanina pagtungo sa kanilang voting precinct. Kasi pati mga incumbent barangay officials, bawal gamitin yung mga barangay vehicles, ha? Ayan, para maghatid sana ng mga botante. Oo. Wala naman. Pero sabi lang yun. Sabi lang yun. Yung iba nga. Yung iba nga, ambulansya at saka fire truck, ginagamit. May tarpaulin pa eh. Wow. Tay-tay. Eh, ingat sila dyan. Baka mamaya mapitik nung makalaban. Eh, manalo nga. Ma-disqualify naman. Ayun, ayan ang siguro medyo masaklap kung sakasakali o may record sila. At yun, ating antabayanan yung iba pa mga kaganapan na Mayor at Miss Elaine dito sa ilang mga lugar dito sa lalawigan ng Cavite para sa barangay at SK election ngayong 2023. So Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa servisyo, sama-sama tayo, Pilipino. DZRH Barangay and SK Elections Special Coverage. Maraming salamat Raymond at Paas mula sa Cavite. Standby Edniel para sa standby Leta. Abay ang Pangulong Marcos ba nasa Ilocos pa rin o pabalik na ng Manila? Malacanang. Alam mo lakay si Jovelyn Tagle, yung kapitana. Tagle, tama. Hindi, challenger yata yun. Na tumatakbo din sa pagkakapitana pala dyan sa... Kalaban yung incumbent. Yes. Anong first name? Jovelyn Tagle. Aka sports car. Standby Boy Gonzales. Naku, may paalala nga pala sa ating mga kandidato, ha? Kasi mamayang gabi malalaman na kung sino ang mga nanalong barangay kapitan, kagawad at mga SK dyan. Yung Magic 7 at si kapitan. Ayan, o nga, Magic 7, 7 yung kagawad at maski sa SK, 7 rin. Abay, baka mamaya isatuan ninyo, magpainom kayo kaagad, ha? Bawal muna, ha? Paalala ng Memo Plus Gold, 2 araw po ang nationwide liquor ban, ngayon hanggang bukas. Abay, sa undas na kayo magpainom. Sa undas na kayo maglasing. Sa undas na kayo magpainom ng masarap na Fundador Super Special. At siyempre sa mga nagiging malilimutin mga lolo, mga lola, abay mga misis, abay malapit na po ang Pasko. 56 days, Sister L? Yes, abay, i-ready na po yung 13-month pa yung ating mga empleyado, mga misis. Yung ating mga kasambay, misis, Inday, ayan, dapat po ay binibigyan din po natin sila ng 13-month pay. At yung mga driver natin. At kung stress out po ba dahil sa patong-patong na problema, abay, si Lolo at Lola nagiging malilimutin na. Abay, sana may kodi ko sila sa pagboto. Baka makalimutan kanila iboboto. Huwag tiisin ang pagiging malilimutin. Mag-Memo Plus Gold. Abay, sabi nga ni Professor Boy Benesa, ayan, ito ang hindi bawal mangodigo. Ayan, ngayong panahon eleksyon, ang Pangulong Marcos may kodigo rin kanina eh. Ha? Ang Memo Plus Gold ay isang herbal supplement na gawa sa 100% pure and natural Bacopa Moniera. At napagtibay sa clinical studies, ito ay nakatulong para pagbutihin ang ating memorya at concentration at nakatulong din sa pagbawas ng stress para lagi tayong focus at mentally alert anuman ating maggawain, trabaho kay pag-aaral. At syempre, para mabilis ang isip, always sharp, Mr. Cesar Lee, Mr. Michael is my guy. Mag-Memo Plus Gold araw-araw, Dr. Alan Racho. Mabibili po yan sa Mercury Drug at available din online sa Shopee at Lazada. Memo Plus Gold, lamang ang brainy good. Daming bias. Standby Edniel para sa standby Let Narciso, standby Boy Gonzales. Naku, abay, di ba rumoronda si Mayor Abi Binay at Mayor Lani Cayetano dyan sa mga barangay Embo, barangay Pembo, Sembo, Rembo. Sana walang mag-rambo dyan. Chill-chill lang po tayo dyan. Wala kayong kalituhan dyan. Standby, Edniel Parrosa. Ora, Sister L. It's 9:02. Pwede ba give love on election day? Ayan, buti to, suntukan lang daw, hindi gumagamit ng 29 balisong. Abay, maganda umaga sa mga taga-balayan na Batangas. Ala, mamigyan na lang kayo ng bagoong diyan. Tsaka Kalakay, ano yung mga pagkain sa Batangas? Ayan, lechon. Kalamay, ganyan. Oo, yung suman sa Laia. Sandali lamang, alamin nga natin ang latest sa controversy ng mga barangay dyan. Di ba nagkakaliton dyan, Edniel, sa mga dating sa mga barangay na dati-dati ay sakop ng Makati, pero ngayon ay Taguig na. Nasa ba si Edniel, Sister L? Alamin natin, Lakay, dahil yung mga botante ng Rizal Elementary School na dating Makati ay nabago ang cluster precincts matapos na ilipat sa Taguig. Oh. So alamin natin kumusta ang sitwasyon dyan. Saan sila nalipat? Sa BGC na nalipat? Alamin natin, Lakay, baka nagkakaroon ng kalituhan kasi nga kung nalipat ka, maghahanap ka pa. Pero di ba may precinct finder naman ng COMELEC, Lakay? Eh, yung ibang lugar, ano eh. Hindi mahanap. Di ba sila, di ba nagpapadala ang COMELEC sa inyo na ano? Bahay-bahay. Sinasabi kung anong barangay ka ba, anong presinto ka boboto. Usually may ganun sila eh. Pero alamin natin ang sitwasyon dyan. Nakatutok si RH 52 Edniel Parosa. Edniel. Lakay at Sister L, dagdag dagok sa pagboto ng mga taga-barangay Rizal. Ang paglipat ng lugar nito mula Makati patungong Taguig, nabago kasi yung clustered precinct, Lakay at Sister L, ng mga botante para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Dito sa tapat ng Rizal Elementary School, isa sa pinakamalaki sa Pilipinas, ay dinadumog muna ng mga residente itong tatlong tarpaulin ng Commission on Elections bago sila pumasok sa eskwelahan. Hinahanap kasi nila yung kanilang presintong nabago ang numero kahit hindi naman nabago yung kinatitirikan ng kanilang bahay. Ayon kay Kuya Michael, abala, bagong sistema na hindi man lang umano in-upload online. Pakinggan natin si Kuya Michael. Oh, medyo abala kasi dati may online na, nakititignan mo na agad kung saan yung dati. Ngayon, hahanapin pa talaga. Sa ibang barangay wala? Yung ibang barangay meron naman, pero iba minsan wala eh. Depende siguro sa nag-aano ng kanila, social media nila eh. So kayo, wala kayo nakita online? Ah, wala akong nakita sa online eh. Ginawa ni Kuyang Michael na kayang pahayag sa katila ng pagkakaroon nga ng online present finder at commissioner elections na nakapaskil online. Samantala, Lakay, dito sa labas, inag-iikot ang Southern Police District at ang Taguig City Police. Okay pa rin ang security ang barangay at sangguniang kabataan na elections. Lakay, katabi ko si Colonel Robert Paisa. Colonel, ang Taguig PNP, kamusta ang security natin ngayon? Si Dayo Makalmo. So far, so good po. Nakapantay lahat. Nakakalat po ang pulis natin, nasa field po lahat. So far, so good. Wala namang untoward incident pa na-reported. Ano din napantayan yung particular dito sa mga Embo Parangay? Ngayon, may instruction ng aming election officer na yung mga naminigay ng tableta. Hindi na ho ito panahon ngayon. Noong isang araw pa po yun yung panahon ngayon, pakumpis ka ho sa amin. Eh, dito mo naman, Colonel, sa kinatapayuan natin, mapakarami yung pamphlet, pamphol balot. Kalat na lang ang nangyayari. Kakaawa naman yung maglilinis. Yung mga nahuli na kayo. Kita. Marami na ho kami nakuha. Kung makikita nyo nandun, siguro sobra 2 sako na yung nakuha namin. 2 sako na. Oo. Yun ang nakuha nilang yan. May kausap lang Lakay si Brigadier General Festus, pero kagaya na binabagit si Colonel Baisa, yung kumain na natin sa RH Television, Lakay, yung nadaanan natin, grabe yung kalat dito ng mga sample ballot, pati yung mga pamphlet kung tawagin nga ni Colonel Baisa, itinamimigay doon palang 2 kanto before or bago makalapit dito sa mismong polling precinct. Pero kumain na pala ito. Hindi kagaya ng mga nakaraang panahon, Lakay. Kaso ang problema, iniiwan, kinakalat lang ng mga botante. Yung mga pulyeto ba, wala ba nakaipit na, 500 o kay 1,000? Wala, Lakay. Hinahanap ka natin kahit man lang sana breakfast eh. Pero dito lang kayo po breakfast. Alam mo lang saan. Saka pa. Sa elementary school, may 2 headquarters dito. 2 headquarters ng magkalabang kandidato. Yung mga poll workers sila at poll watchers, may kanya-kanyang table. Ang ginagawa nila, sila yung may kopya sila ng precinct finder, tinutulungan nila yung mga botante para maganap ng presinto. Pero yung pagkain, syempre bawal mamigay ng pagkain. Dito ang Taguig PNP at ang Southern Police District. Yung mga kumakain dito, yung mga yung mga poll workers at watchers, Lakay. Ang sitwasyon dito sa Southern NCR, Lakay, kung ngayon lang magbubukas sa radyo. Sandali, Edniel. Paano yung mga barangay barangay Embo, Pembo, Sembo, Rembo? Paano yan? Magkakahiwalay ba yan? O isang lugar lang sila, isang barangay lang yung mga... Tabi-tabi lang ba yan? Magkakapit yung yan. Kasama ito, yung barangay Rizal. Ito yung itong barangay Rizal at saka yung ubahagi ito ng 10 Embo barangays kung tawagin na inilipat sa Taguig. Yun nga yung sitwasyon. Bale, hindi naman nabago yung address, pero nabago yung polling precinct saka yung clustered precinct. Yan ginagawa nila, naghahanap sila ng numbers or presinto doon sa labas ng eskwelahan o ng presinto bago sila makaboto. Yun ang sitwasyon dito sa mga Embo barangay. Sino rin yung dahilan kung bakit kaya nga nabagit si Colonel Baisa, siya at ang Taguig PNP, maging yung Southern Police District, of course, headed by Brigadier General Pestes, ay nag-iikot ngayon dito sa mga barangay ng Embo. Pero gaya nung nabanggit, wala namang untoward incident at medyo payapa pa dito sa lugar na ito. Pero lakay, bago lang ako magpaalam, ay isa itong SPV doon sa mga pagbobotohan ng mga PDL for the first time in history, papayagan yung mga PDL or persons deprived of liberty na nakaboto sa kanilang respective barangay. Colonel, would you know kung may mga PDL tayo na nakaboto na? Kanina lang. Yung kahaalis sa listang, nagbubuto kanina. Galing sila sa Santang Pita, sila nakakulong. Palagi ito sa Makati ito. Galing sa Makati. Sinalabas para bumoto dito sa Rio. Sinalabas para bumoto. Kami mga security kanina Marami ba, Colonel? Marami yung PDL na mga presong bumoto? Mga gano'ng karami, Colonel, dito sa area mo? Tumaistima, pero kasi under to sino na Makati na, hindi ko si Captain Prefix na siya, ang i-charge dito. Captain, mga gano'ng karami yung PDLs kanina na nandito, na bumoto? Pero unless ang natin dito, butante, 38,000. Kaya initially, PDLs, mga PDLs, sa akin, wala po tayo walang takot ng bumoto, pero wala namang Colonel, PDL na kumandidato. Wala kayo pakiulit. Wala bang mga presong kumandidato? Wala bang presong kumandidato? Kuya, wala. Natawa tuloy si Colonel, seryoso yung mukha natawa bigla. Pero yung nga lang kayo yung sitwasyon dito sa Southern NCR, particular dito sa mga Embo barangay, Sampuyan, at ang latest is pagig na sila at kabago yung kanilang polling yesterday. So para sa kauna-unahan sa Pilipinas DZRH, Desisyon 2023, ito si Edniel Parrosa, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. DZRH, Barangay and SK Elections Special Coverage. Maraming salamat Edniel Parrosa. Hindi ba nagpaparamdam yung dalawang mayor dyan? Mayor Lani Cayetano at Mayor Abby Binay. Sandali lamang sa ating mga reports. Ano ang payo ng Pangulong Marcos Misalet sa ating mga botante? Standby Boy Gonzales. Standby Royal Saldico. Ano ang latest dun sa hot spot dun sa Libon Albay? Ay, oo. Diba? At dun sa Masbate. Kumusta ang sitwasyon dyan? Standby Romy Gonzales mula sa Abra. Abay, Apo Little President Lucas Bersamin, saan po ba kayo boboto, Apo Executive Secretary, sir? Sa Abra ba o dito sa Manila? Grabe, ha? Ang daming mga lugar na mainit ang barangay at SK elections. Sandali lamang sa ating mga reports. Batiin ko lang itong mga birthday celebrants ngayon. Abay, mga taga PMA Sandigan 82, ha? Mr. Jimmy Montañez, Mr. Sama Gayong Gorsa, ayan, Roger Masong at Mr. Rod Jimenez. Binabati kayo ng mga mista sa PMA Sandigan 82 at happy birthday din kay Lieutenant Colonel Lucio Hanolino, Lieutenant Colonel Harvey Hernale mula kay Colonel Joseph Dator, kay Gladys Joy Naibe at Minjeline Odal, Irving Lisandro ng MBC at Johansen Saludes. Ayan, happy birthday. Sino ba yung pakain birthday sa atin pala ngayon? Ni Johan. Ayan. Si Johan yun, lakay. Si Johansen. Si Johansen. Si Johan ba itong Johansen Saludes? Aba. Yung pala totoo niya pangalan. Johansen ka pala. Di ka nagpaparamdam. Desisyon 2023. Babalikan po natin ang mga reports at siyempre para sa mga tumatakbo po mga kaibigan, abay sa mga mananalo sana po ay maganda ang inyong serbisyo at yung pangako nyo sa inyong mga kabarangay sana po ay matupada para siyempre kung maganda ang paglilingkod ninyo, serbisyo ninyo, tapat, abay sigurado malayo ay inyong mararating. Kaya dapat marunong din kayong makipagsabayan sa magandang serbisyo at pagpapakitang tao sa ating mga kababayan. Tingnan nyo ang Peerless Products Manufacturing Corporation. 60 years na, pero di lang sila sumasabay, consistent sila sa innovation na tumutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Isa sa mga produkto ng Peerless ay Champion na ilang dekada nang nagbibigay ng quality detergent products. Long-lasting brand agad natutunaw noong 1977 at nagtatagal ito ng 8.8 days underwater base sa product test. Purong powder detergent na walang halong chalk noong 2004 at mabulang liquid detergent noong 2021. At hindi lang yan, ang Kala na mabangong detergent at Fabcon and Hana shampoo and conditioners with collagen ay innovations din nila ito. Dahil sa mga ito, kitang-kita na sumasabay sa panahon ang Peerless para i-improve ang buhay ng mga Pilipino. Patuloy pinaninindigan ang panata na tapat na walang katapat. Happy 60th anniversary, Peerless. May you have more success. Desisyon 2023. Oras, Sister L. 19 minutes after 9. Champion, gawang Peerless na 60 years ng tapat. No? Atin pong mga taga-subaybay sa inyong lubos na pagtitiwala at pagtangkilik po sa ating himpilan sa aming purito dahil sa latest survey ng Kantara, ang DZRH po ay muling naging number 1. Desisyon 2023. Special coverage. Damdamin Bayan. Oras, Sister L. It's 9:25. Alamin natin ang latest mula kay RS number 14. Ang Pangulong Marcos ba nasa Ilocos pa ba o andito na sa Malacanang? Kung nasa Malacanang niya, may pasalubong bang bawang at saka sukang Iloco? Ha? O kaya kahit empanada lang kayo, may init-init pa. O kaya bagnet. Ha? Nakakagutom naman yan. Alamin natin, Lakay, dahil ang Pangulong Bongbong Marcos, meron siyang payo. Oh, ang payo niya sa ating mga botante. Tanggapin ng pera, iboto ang kursunada? Hindi, mali yun. Bawal yun, Lakay. Bawal yun. Ayun ni Boy George ng ganyan. Huli kayo niyan. Huli. Bawal po yan. Ano? Pumili ng nararapat na mga opisyal ng barangay. Ay, dapat lang. Dapat lang. Dahil para po yan sa ikauunlad ng ating lugar. At para din sa inyo sa barangay ninyo. Yes, Lakay. Oo. Alamin natin ang detalye mula kay RH 14, Ms. Leth Narciso. Ms. Leth. Sister Elakay, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagawing lahat ng pamahalaan na maipatupad ang mga batas para sa maayos at mapayapang pagdaraos ng barangay at sangguniang kabataan elections. Sa panayam ng media matapos bumoto sa barangay Lacob, Batac City, Ilocos Norte ngayong umaga, sinabi ng Pangulo na hindi nila hahayaang magamit ang pamimili ng boto sa panahong ito. Pinayuhan naman ni Pangulong Marcos ang mga botante na huwag itapon ang karapatan na makapili ng nararapat na mga opisyal ng barangay. Binigyang diinit po ang kahalagahan ng barangay officials na aniya siyang kaharap ng mga tao sa araw-araw. Ang mga ito anya ang tinatakbuhan para makatulong sa mga problema. Sabi ng Presidente, kung idadaan lang sa bayaran ay mawawala ang boses ng mga tao at hindi mapipili kung sino ang karapat-dapat na mamuno sa barangay at sino ang makatutulong sa kanila sa oras ng pangangailangan. Para sa Desisyon 2023. Yes, Akay? Sinong binotong barangay kapitan ni Apo Presidente? Hindi binanggit lang kayo, pero may kodigo nga siya kanina. Incumbent? O bawal yung, sabihin. Bawal sabihin. Wala ba sa ikinampanya? Wala ba sa ibinulong dyan? Wala lang. Wala rin. Walang inendorso. Teka muna. Building halimbawa lang na maagang boboto at may dalang listahan. Ayan, teka muna, Miss Leta, ba't nakita ko sa video parang pumapayat ang Pangulong Marcos, oh? Nga. O baka sa damit niya, Miss Leta. Sa damit niya ba? Parang puwapayat ha. Kasabi mo, kumain ng maraming pinakbot. Baka hindi ka lang sanay lakay na naka-polo shirt siya kasi madalas nakabarong. Ay, oo, siguro nga lakay. Tsaka medyo... Baka naninibago lang kayo. Oo, medyo fit, Miss Let, kasi yung damit. Oo. Okay, so, andyan na ba? Pabalik na ba ng Manila? Nasa Ilocos pala ka. Nasa Ilocos pa. Abay, nagbabalot pa na ano. Ilalagay sa bayong na pasalubong. Baka kain pa sa dawang ba yun? Saan namin pinakainan niya? Ay, oo, meron sila doon lakay. Parang, di ba, Miss Let, meron sila doon parang kinakainan lagi nila. Oo, lakay. Sa dawang. Sa dawang. Dawang. Dawang, bawang. Dawang lakay. Dawang, okay. Sige. Okay, maraming salamat, Miss Let. Teka muna, si Little President Apo Lucas Bersamin, magulo yung probinsya niya, ha? Ayan, kumusta kaya ngayon? Doon ba boboto sa Abra? Wala pa tayong informasyon lakay kung boboto si T.S. Bersamin. Ay, magulo doon sa, ano, sanay na napahupa na sa bagay. Sabi ka ni Boy George, Chairman Garcia, mukhang napahupa na yung atensyon doon sa Bukay Abra. Oo, kasi lakay, pinuntahan niya ng COMELEC kahapon yung lugar doon pagkatapos nga ng report na sinabing may mga armadong kalalakihan na nandoon. At ang sabi ng COMELEC, wala naman. Sabi kasi pala ni Presidente Lakay, kapag may mga ganyang report, ang direktiba niya ay puntahan yung mga lugar na yun. Dapat lang. Oo. Di ba nagpalit ba ng mga pulis doon? Pinalitan lakay kasi, di ba policy, yung mga may kaanak na pulis doon sa mga lugar na para dito sa ano. Pinalitan talaga yan. Oo, lakay. Na may maaring kilingan sa eleksyon kaya pinalitan. Yes, lakay. Okay. Sige, maraming salamat, Ms. Lenta. Para sa Desisyon 2023 Corporate, ako si Lesnar Siso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2023 Special Coverage. Maraming salamat, Let. Ano ang latest sa Manila? Naku, dyan naman sa Manila, laka, yung ID ng isang watcher ng kandidato, kinumpiska sa AC Herrera Elementary School dyan sa Tondo. At kung bakit, alamin natin sa report niya, RH29 Boy Gonzales. Boy. Lakay Goyo, medyo mainit na panahon dito at mainit din ang mga kandidato. Dahil isa sa mga watcher na isang kandidato ang kinuha ang ID sa mismong loob ng Sandro Herrera Elementary School. Ang reklamo ay dito sa mga tauhan ng Manila Police District na nagresponde sa loob ng paaralan, nag-cause ng ingay at gulo itong naturang watcher ng isang kandidato. Ang ginawa, pinalabas at kinuha yung ID. At nagreklamo naman yung mga kasamaan ng kandidato at mga watcher nitong lalaki na kinuha na ng ID. Bakit parang pumapanig sa kabila daw ang polis. Pero ang ayon dito sa Manila Police Station 7 na nag-respond sa lab, inutusan na lang sila at nagbigay ng tulong yung principal kaya sila pumasok sa loob. Sa loob kasi lakay, ang mga watcher lakay, napakarami sa hallway. Pero sa bawat precinct, isa lang ang dapat na watcher na nasa loob ng polling precinct. Pero ang lumalabas sa pinaka-hallway naman, nagtambakan napakaraming mga watcher nasa pinaka-hallway nitong Senior Elementary School. Pero napayapa naman kanina nang dumating itong mga pulis at kinausap talaga at pinipila ay dito sa pinaka-security ng istilaan dapat napalabas daw ng mga election officer yung mga watcher na nasa hallway na napakarami. Nagiging dadag pa to sa dami ng mga bumoboto ngayon lakay dito sa naturang represinto. At nakapasin pa si Pinulakay. Napakaraming senior ngayon ang nakikilahok talaga sa barangay at sangguniang kabataan eleksyon. May mga PWDs pa na akay-akay ng kabilang mga pamilya para nakaboto ngayong barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Mula sa kauna sa Pilipinas, DZRH, ito si Bel Dosales. Tuloy-tuloy sa magbalita, tuloy-tuloy sa servisyo. Sama-sama tayo, Filipino. Desisyon 2023. Salamat Boy Gonzales. Abay, chill lang. Standby Pamela Adriano. Nasaan ba si Pam? Nasa saang lugar siya? Nandyan din sa Manila, Lakay. Sa Manila din ba si Pam? Standby Federico Manalili. Aba, Malabon City Jail. Aba, mga mayigit 100 ang mga presong malayang makaboto ngayon. Aba, nakaposas ba sila? Hindi naman. Hindi naman siguro, Lakay. Oo nga, ano ha? Yung kaibigan natin sa City Jail. Yung best friend mo? Oo. Di ba kumandidati itong barangay chairman o kaya kagawad? Hindi naman siguro, Lakay. Hindi naman convicted pa. Kaya ay, pwede, hindi, pwede pa. Kung pwede silang bumoto, pwede rin silang kumandidato. Ito ba yung BFF mo? Si Francis Leo Marcos Mangusin. Oo, si Mangusin. Ay, Leo, kumusta ka, Lakay? Ayan, kumusta ti? Bati na kayo? Di pa ako kinakausap. Dadala mo sana ng James Coffee. Akala ko bati na kayo eh. Okay naman eh. Lalaman tayo masamang tinapay. Walang masamang tinapay. Kumusta ka dyan ha? Abay, bahala sa'yo si Kuyang General Ruela Rivera. At get well soon daw kay Congressman P.D. Barsaga. Abay, ano nangyari kay Kong P.D.? Nagpatuli yata eh. Lakay naman! Ano to ba? May lagnat laki? Hindi, may naoperahan. Ano bang sakit? Ayan, kasi sabi dito sa pabati rito, praying for your successful operation and may God bless you for your early recovery. Ayan. Pagaling po ko. Ano ba nangyari, Raymond, kay Kong P.D. Barsaga? Ayan, get well soon po, Kong. Ayan, pagbati mula kay Mayor Jenny Mendoza at Doc Mark Mendoza ng Talisay, Batangas. At samantaling nga pala natin, Sister L. At tayo naman ay nagpapabot ng pakiramay sa pagyao ng may bahay ni paring Jerry Baha. Ayan, our condolences, Jerry, sapagkat ang kanyang butihing may bahay ay sinundo po ni Lord noong Sabado. Ayan. Si Mrs. Anna Rosalie Baha. Ayan. At siya po ay ibuburol sa November 2 hanggang November 4 sa may St. Peter's Memorial Chapel. Diyan po sa may Commonwealth, Quezon City. Our condolences, pareng Jerry. Hindi kita malilimutan. Standby Val Gonzales. Standby Romy Gonzales. Ano ang latest sa Abra, ha? Standby Ruel Saldico. Ano ang latest dyan sa may Libon Albay? At ganoon din sa Masbate. Yan po ang mga hot spots, mga kaibigan. May mga naitalang mga karahasan dyan. Pero nakalungkot, Sister L, dahil sabi na ating bubit, yung beauty queen na kinidnap dyan sa Batangas, si pangalan nun, ha? Na-involve ang isang police official. Abay, sabi na ating bubit na taga-PNP, mukhang kakalungkot, ha? Ay mukhang parang yung model din sa na binaril dun sa Davao ba yun? Oo, na ano talagang may relasyon ba si dun sa beauty queen dun sa police na person of interest? May affair ba sila? Oo, kung naman pero ba't naman humantong sa gano'n? Pero sana na kaya no eh. Kung di magkaso, di hiwalay. Hiwalay kung hiwalay. Hiwalay ang di kulay, tsaka hiwalay ang puti. Ayan, para hindi mamantsahan. Huwag naman paabutin man ang karahasan na ganyan. Diyos ko naman. Anyway, standby Pamela Adriano, standby Federico Manalili, standby Romy Gonzales, standby Val, standby Ruel Saldico mula sa Bicolandia. Oras, Sister L, 9:37. Champion, gawang Peerless. Oras, Sister L, 9:45. Sige, hatawin nga natin. Bilisan natin ang mga reports. Pero sandali lamang at meron pa tayong flash report. Flash report. Flash Naku, tumirik. Ayan, di ba pwede itulak yan? Naku, ayan. May tumirik lakay. Yung VCM sa pilot testing ng automated election sa Paliparan, Dasmariñas. Tumirik, ano nangyari, RH? Vote counting machine. Oo, lakay. Mukhang... Kanino ba ito? Sa Smart Magic ba yan? Matic lakay, matic. Hindi magic. Smart Matic ba yan? Alamin natin lakay kung ano ang nangyari. Ano ba? Nakalunok ba ng papel na baraba, RH8? Christian Manyo, Christian Manyo. Lakay at Teacher L, kinumpirma nga ng Commission on Elections na may ilang VCM o voting counting machine na nagkaaberya dito yan sa Paliparan 3 Elementary School. So isa sa tatlong lugar kung saan ginagawa ngayon ang pilot test ng AES, Automated Election System. Ngunit paglilinaw ni COMELEC Chairperson George Garcia, ito ay hindi nasira. Bagkos nagkaroon lamang ng jamming dahil sa kalumaan ng mga masina. Sa ngayon lakay, nandito si Chairman Garcia sa mismong Paliparan 3 Elementary School para magsagawa ng inspeksyon. Kabilang na nga sa kanyang titignan ay yung mga VCM na nagkaroon ng aberya ngayong barangay at SK elections. Para sa desisyon 2023, ito si Christian Manyo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Maraming salamat, Christian Gigolo Manyo. Buti na lamang ay testing lang yan. Hindi pa actual yan. Report mo lang kay Pamela Adriano, Sister L. Si Vice President Sara Duterte para lang kay ay bumoto na dyan sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Dyan naman yan sa Davao. Samantala, puntahan natin si Pamela Adriano, poll watcher sa Tondo, ay nireklamo matapos manggulo at magpaalis umano ng mga botante. Si Pam Adriano nakatutok dyan. Pam? Yes, Sister El, lakay, kaugnay ito nung balita kanina ni Sir Boy Gonzales. Andito pa rin tayo ngayon sa Arsenio Herrera Elementary School sa Matantubig, sa Tondo, Manila. At kasama natin ngayon yung kasamahan ng poll watcher na inireklamo kanina. Ang nangyari daw pala kasi, yung lalaking poll watcher kanina, may nakita daw siyang tatlong botante na wala naman yung pangalan dun sa listahan na mga boboto dapat doon sa loob ng classroom. Ang pinagbabasihan kasi ng mga poll watcher dito, isang master list galing sa COMELEC, tapos isang separate na kopya ng mga botante na specific doon sa loob ng classroom. Kasama natin yon si Ma'am Celine Sibal. Ito yung kasama ng poll watcher na inireklamo kanina. Ma'am, live po tayo sa DZRH, si Lakay Deo at si Sister Elmo. Ano po yung nangyari kanina? Paano po nagsimula yung away kanina? Nagsimula po yung away ng yung poll watcher po namin. May nakita na tatlong tao na hindi taga sa amin. Pero alam po niya na taga ibang lugar po yun. Kasi kabisado po ng mga poll watchers po sino yung mga taga dito sa amin. So ang ginawa po niya, tinuro niya po, and then nagkaroon na po ng komisyon. Pero inawat ko naman po yung kasama ko na hayaan nyo basta meron silang i-present na ID sa mga teacher. Yun lang. Oo. Pero lakay, Sister El, sa huli, nakaboto yung tatlong botante dun sa loob ng classroom kasi napag-alaman na nandun pala yung pangalan nila doon sa isang kopya. Wala doon sa master list na provided ng COMELEC pero meron doon sa kopya ng mga botante na boboto nga dun sa loob ng classroom. So samantala, bukod pa sa balitang yan, yung latest sa balitang yan, umalis na yung lalaking poll watcher na inireklamo. At bukod pa dyan, may isang lalaki kanina naman, botante rin, nagrereklamo siya sa mga pulis dito rin sa kung saan ang ating kinaroroonan. Inireklamo niya yung ilang mga kandidato na nandun mismo sa entrada ng para dito sa Arsenio Herrera Elementary School. Narito yung video, panoorin natin yung naging reklamo ng lalaki. Ikaw po dapat kayo na mag-initiate, hindi kayo dyan. Huwag nyo mahayaan na yung mga pulis. Diba? Sinasabihan ko sila, hindi, 50 minutes. Hindi, para equal. Hindi lahat naman wala dyan. Kanya-kanyang style. Yan ang tinig lang sa kasi Sir El nung nagreklamong lalaki kanina. Sabi niya nandun daw kasi mismo mga nakatambay yung ilang mga kandidato sa kanilang barangay doon mismo sa entrada ng eskwelahan. Samantala, isa pang poll watcher naman ang inireklamo rin kanina matapos sa mapag-alamang may dala daw itong arnis sa loob ng classroom, pero sa ngayon wala pa tayong latest na information tungkol doon. Ang sabi lang ng mga pulis dito sa paaralan ay lumabas na daw yung naturang poll watcher, lakay sa Sir El. Okay, alright. Maraming salamat, Pam. Para sa Desisyon 2023, ako si Pamela Adriano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Maraming salamat, Pamela Adriano mula sa Manila. DZRH Barangay and SK Elections Special Coverage. Alamin natin na paano kaya pabobotohin itong mga PDLs, persons deprived of liberty. Abay, may git 109 Malabon City Jail. Aba, ang dami-dami niya. Na paano kaya ang security ng mga ito? Alamin natin ang detalye mula kay Federico Manalili ng DZRH Operation Tulong. Federico, kumusta dyan? Anong oras sila boboto? Yes, Lakay Dayo at Teacher El. Ngayon, nandito nga po tayo sa Malabon City Jail at panayam natin kanina itong si Female Warden Jail Superintendent Attorney Venape Dalagan at si yung senior sa warden naman ng male na si Warden Jail Senior Loke, kung saan nga po pinilagan ng makaboto at makalayang makaboto ang ating mga person deprived of liberty dito sa Malabon City Jail, kung saan mula pa rin sa female ay umabot ito sa 67 na person ng ating mga kapatid na PDL female na malayang makakaboto. At ganoon din sa male naman Federico, po, yes. Saan sila boboto? Sa city jail o dun sa polling presence sa mga eskwelahan? Hindi po. Dito mismo sa loob ng facility ng Malabon City Jail. Ah, sa City Jail mismo? Akala ko naman ilalabas sila. Uh-huh. Hindi na. Ang ginagawa ng ating mga Comelec officer, pupunta sila dito. Kung saan sila nakaregistrong precinct, halimbawa kung sa Maysilo Elementary School, sila nakalagay ang kanilang pangalan, mga Comelec officer ang pupunta dito sa kukunin yung kanilang balota mula sa precinct na kung saan sila nakapresent at dadalhin dito sa facility ng City Jail at boboto sila. Dahil ngayon, babalik naman po ang ating mga Comelec officer doon kung saan sila nakarehistro, doon yung hulog para mabilang yung kanilang binotong mga SK, kagawad at barangay. Federico, dyan ba sa Malabon City Jail, wala bang kumakandidatong barangay dyan, barangay chairman o kaya kagawad? Wala naman. Wala. Wala pa naman daw at, kasi alam mo may mga PDL na sama nakalipas, may mga PDL na nanalo, Congressman Halosos, kumandidato nakulong sa Muntinlupa, Adelaide Governor Colonel Rolly Abadilla na nakadetain din siya, tumakbong Vice Governor sa Ilocos Norte, nanalo. Lahat yung mga nabanggit nyo nga po, pinalad sila kahit sila'y nakakulong, pansamantalang nakakulong sa facility nga ng ating mga kulungan dyan sa Muntinlupa. Ngunit nga dito sa ating mga dito sa PDL dito sa lungsod ng Malabon, sa lahat ng mga kandidato dito, ay mga botante ng ating mga PDL, wala namang sila. Wala bang ano dyan? Wala bang barangay bahala na? Ayan, barangay Okso? Barangay Sputnik? Nakaraan dito, di ba, merong nangyaring insidente dito sa Malabon City Jail na nagkaroon ng noise barrage, naalala niya, nagkaroon ng konting kaguluhan dito. Ngayon, naging matiwasay na at maayos. At maging maayos ang kanilang pamamahala nga dito. Magaling yung chief ng BJMP. Ayan, ang pangalan ay General Ruela Rivera. Galing-galing yan. Yes, opo. Ngayon, maayos. Dahil sa labas pa lang nagiging maayos na sila at ine-escortan sila ng ating mga BJMP personnel sa kanilang facility at para makaboto. At gano'n din at ayun, nag-iikot pala itong si kanilang inspectorate na si Joel Senior Inspector Dr. ko kasama na si Dr. Bonal. Nag-iikot siya dito sa mga facility ng sa Kamanaba area at tutuwa din tayo sa kanyang mga itong detalye para sa kanilang pagkakita. Maraming salamat. Okay nga ron. Ano pa yung mag-a-ating sitwasyon dito sa Malabon City Jail para sa Desisyon 2023, Federico Manalili wala pa rin sa kawalang riders sa Pilipinas. DZRH tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa servisyo, kasama tayo sa Pilipinas. Desisyon 2023 Special Coverage. Maraming salamat Federico Manalili ng DZRH Operation Tulong. So ganun pala, doon pala sa City Jail di sila boboto. Akala ko naman i-escortan, lalabas ng pulungan, dadalhin sa mga polling precincts, hindi pala. Ayan, buti naman at hindi problema ang security. Si Val Gonzales, anong report niya Sister L? Abay, may mga pulis naman daw na nagsisilbi ngayong ano to? Board of Election Inspectors sa iba't ibang polling precincts sa Abra, Lakay. Oh. Eh, di ba dyan sa Abra medyo mainit ang labanan ng ating mga kumakandidato at maraming nag-back out dyan, Lakay, na mga poll watcher at saka kandidato. Oo, dahil yung ating mga teacher din ay medyo natatakot para sa kanilang kaligtasan. Ang report mula kay RH5, Val Gonzales. Val? Sister Ella at Mayor, mga miyembro na ngayon ng Philippine National Police ang nagsisilbing bumubuo sa Board of Election Inspectors sa ilang mga polling precincts sa lalawigan ng Abra. Ito'y kasunod ng mga threat o banta sa seguridad ng ilang mga guro sa napanggit na lalawigan. Sa katatapos lamang na press briefing dito sa Campo Crame, sinabi nitong si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na kabilang ang mga pulis na ito sa mahigit 4,400 personel na sumailalim sa training ng Commission on Election. Batay sa record ng PNP, hanggang ngayong umaga ay umaabot na sa 292 ang umaatras na kandidato sa iba't ibang pwesto sa buong probinsya ng Abra. Bukod sa Abra, mayroon ding 600 standby police personnel na idineploy sa Maguindanao del Sur at handang umakto bilang BAI ayon na rin sa kahilingan ng provincial government. Samantala sa report na nakarating dito sa Campo Crame, in particular na dito sa PNP Command Center, as of 8:19 a.m. ay nasa 93.1% na ang nagbubukas ng mga eskwelahan para sa nagpapatuloy na barangay at SK elections. Matapos ang pagdalaw sa PNP Command Center, itong si General Acorda kasamang ilang matataas na opisyalis ng pambansang pulisya ay maglilibot naman ngayon para magsagawa ng inspeksyon sa ilang mga polling precinct dito sa Quezon City. At ang binabanggit nitong si General Acorda, may mga ilang mga insidente sa ilang mga lugar, pero aniya wala yun naman itong epekto sa nagpapatuloy na eleksyon. Nakarating na rin sa Campo Crame yung insidente ng pamamaril kaninang umaga na ikinamatay ng 2 katao at ikinasugat ng 4 na iba pa sa bahagi ng Cotabato, Sharif, Aguac Road, particular na sa barangay Bugawas. Oo, sa Datu Odin Sinsuat. Val, Cotabato ba ito o sa Maguindanao del Norte? Kasi report ni Jun Dimacotac kanina, Maguindanao del Norte. Maguindanao del Norte ito, Mayor. Sa kahabaan ng Cotabato, Sharif, Aguac Road, nangyari yung insidente na bahagi ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. 4 na katao ang nasugatan, habang 2 naman ang namatay at hawak na rin ng pulisya yung 4 na mga individual na sangkot dito sa madugong insidenteng ito. At ayon dito kay General Acorda ay meron na silang persons of interest sa nabanggit na may pakana o sangkot sa nabanggit na insidente dyan sa bahagi ng Mindanao. Sa ngayon ay palabas na itong grupo nitong convoy nitong si PNP Chief. Yes, Mayor. Asan ito si PNP Chief? May press con yata siya. Saan lugar ito? Nasa Command Center ba siya? Campo Crame? Sa Campo Crame? Okay. Oo, Campo Crame. At ngayon, Mayor, nandito na kami sa bahagi ng Gate 2 dahil itong convoy nitong si General Acorda kasamang ilang mga matataas na opisyales ng PNP ay magsasagawa ngayon ng inspeksyon sa ilang mga polling precinct dito sa bahagi ng Quezon City. At isa pa, Mayor, ay idudugtong ko na lang din, nakamonitor ang PNP Command Group sa broadcast yan sa nakamonitor ngayon. Nakita namin, Val, sa screen nila, nakita namin kasi, sa screen. Kasi nakita na yung update natin sa mga probinsya, ayan, doon sa mga hot spots na may mga barilan, may mga karahasan. Kaya mag-ingat ka sa pag-ngiti-ngiti mo, Sister L. Walang yakabal. Maraming sa... Okay nga, Rod. Wala rito sa kalalabas lamang namin dito sa kabana ng EDSA, dito sa northbound, patungo ng Cubao, sa Quezon City, para sa Desisyon 2023. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman, Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. DZRH, Barangay and SK Elections Special Coverage. Maraming salamat, Val Gonzales. At ulitin natin, mahabigan, paalala po sa ating mga kababayan, ha? Abay, paalala po ng Memo Plus Gold at Fundador Super Special. Dalawang araw po ang liquor ban. Ngayon at bukas, baka mamaya eh, pagka nagbibilangan na ta, baka mamaya eh, nangunguna na tayo, painom tayo kaagad. Bawal po, bawal ang nationwide po yan. May liquor ban po ngayon hanggang bukas, 2 days. Kaya't chill-chill lang po tayo, mga kababayan. Daming bayan. Samantala, anong latest kay Romy Gonzales sa Abra? Ano ang latest kay Ruela Saldico sa Bicol? At si Dastas. Anong pangalan ni Dastas? Si Eric Lakay. Eric Dastas. Ba't di mo nireport yung nagsuntok ang kandidato dyan sa ano? Sa Balayan. Sa Balayan na Batangas. Sino ba ang mga ito nagsuntukan na yan? Yung incumbent Lakay, tsaka isang kandidato. Sino ba namimigyan ng bigas? May palaman daw ba 500 sa loob ng bigas? Wala naman daw, Lakay. Wala ba? Incumbent to, Lakay, yung namigay ng bigas. Ito ay galing mismo sa ating bubwit na nandun mismo sa lugar. Yung bubwit namin ay pulis. Baka naman kasama sa police report yan. Mukhang nasampahan naman na nila ng mga reklamo, Lakay. Dahil binabantayan nila. Eh kung nasa police blotter na yun, dapat public record na. Dapat nireport yung mga ganyan. Hindi ko pala natanong yung pangalan, ano, Lakay. Kung anong barangay sa Balayan. Sino ang mayor ng Balayan? Abay, report na ito kay Boy George. Nasobrahan siguro sa kape yun, Lakay, ano. Naging matapang, kaping barako yung ininom eh. Nasobran yata sa barik eh. Alay, bakit gaganyan na Kuyang Noble Hill Kiambao, ha? Kuyang Ama na Tusino. Chill-chill lang mga kuya, ha? Abay, barangay at SK elections lamang po ito. Sa bagay, yung mga ganyan mga election na sa mga local, ha? Yung local election na Sister L. Mas mainit yan pa. Yan ang mas maiinit po, mahibigan. Totoo yan, Lakay. Alam mo naman ako, galing ako sa liblib na lugar. At teka muna, nakirami pala tayo. May namatay pala sa amin sa Pinili, Ilocos Norte, ha? Our condolences po. Makipagladin kami panakatay ni Manong Minis Coloma. Ayan. Siya po ay dating bodyguard ng mayor namin dyan at dating police. So kami po ay nagpaabot ng pakiramay sa pagyaon ni Manong Minis Coloma at panawagan na rin mula kay Doc Ferdinand Marcos sa Pagdilaw. Ayan. Akala ko Ferdinand Marcos. Parang yung professor namin nun eh. Sabi niya, paiba-iba ang middle name niya. Ha? Ayan. Pagka makapagal, M ang middle name niya. Ayan. Tapos? Pagka Aquino ang presidente, A din. A ang middle. So ngayon, M siya. M siya ngayon. Oy, Pepe Pacheco, kumusta ka na, pare ko, ha? Ayan, pag-utusan natin ang mga mananalo, mga barangay officials. At sana ay maging matapat yung kanilang paglilingkod. Yes, at sa mga boboto, iboto po natin ang sa tingin natin ay karapat-dapat sa pwesto. Abaya. At huwag na huwag po nating ibenta ang ating boto. Tama po yan. At ingat po tayo. At paalala po, ha? Hanggang 3:00 lamang po ang ating polling presence sa botohan. Kaya huwag nang ano dyan, ha? Huwag nang hihila-hilata pa dyan. Baka mamaya mamaya na. Baka mapagsaraduhan na po kayo. Baka mamaya pagdating dun sarado na ang botohan. At manatili pong nakasubaybay at tuloy-tuloy po ating special coverage. Ito po ay Naku, eto't may report sa atin na Sister L, ha? Abay, Sir Deo sa Bito Elementary School, Datu Odin Sinsuat. Sa ito, Maguindanao del Norte. Wala pa po ang eleksyon na paraphernalia as of 9 a.m. Naku, wala bakit? Pa 9 a.m. Naku, baka madelayed ang botohan dyan. Abay, sa Guadalupe Elementary School, Cebu, 4th floor, inaakyat ng mga senior citizens para bumoto. Sana sa baba na lang sila lakay. Siguro, nga. Dapat siguro Chairman Boy George, Chairman George Garcia, sir, sa mga susunod na eleksyon, siguro baka pwede po tayong maglagay ng special table para sa mga senior. PWD, senior citizens. Maawa ka talaga, mga buntis. Kasi maawa ka talaga yung yung mga naka-wheelchair, nakaakyat pa sila, nakatungkod, nahirap maglakad. Siguro po bigyan natin sila ng konting ala-alay para sila po ay makaboto, hindi po mahirapang aakyat pa sa 4th floor. Nahirap umakyat si Lolo at saka si Lola. At yan na mahabihan ang kabuuan nating programang Damdaming Bayan, of course. Special coverage pa rin po tayo. Tuloy-tuloy po ating special coverage. At magpapalam po kami pero babalik din kami mamaya. At ang papalit naman sa amin ay si Wonder Woman ng DZRH sa Operation Tulong, Miss May Binauhan. Ako po si Deo Makalma. Sister Al po, Elaine Apit. Bumot ng tama. Vote wisely. Ayan. Vote intelligently. Yes, mag-isip bago bumoto. Ayan. At 7 lang ang kagawad, ha? Huwag po sosobrahan, ha? Sabagay, gawing 8, ha? Hindi, sabagay yung sulatan kasi hanggang 7 lang naman. Malay mo lang kayo, gumaginuhitan. Bye-bye. Ingat-ingat. Stay safe sa mga supporters, ha? Huwag masyado mainit, ha? Huwag mainit ang ulo, ha? Abay, chill-chill lang. Hindi kayo ang kandidato, ha? Ayan. At mga kandidato naman, huwag gagamit po ng karahasan. Chill-chill lang. Bye-bye.